Hey everyone! In this video, aakyatin naman natin ang Boso-Boso located in Antipolo. Wala pang 20 kilometers ang layo nito from our place. Sikat ang daan na ito para sa bikers dahil may patag, lusong at ahon. Pero dahan-dahan lang naman. Kaya kung newbie ka tulad ko at gusto mong maka-experience ng medyo long ride na may challenge, I'm sure ma-enjoy mo rin ito. Ako si Chesca and let's ride safe going to Boso-Boso. Oh my gosh. So, anong oras tayo gumising? 4:30. Anong oras tayo nag-ride out? 6:30. Dito sa part na to, simula pa lang, medyo nakakapagod na kasi almost 1 kilometer ito na paahon from the Masinag Market to SM Cherry. Kaya dapat dahan-dahan lang ang pacing natin dito. First stop natin. Kaya nga dahan-dahan ako eh. So naputulan si Kuya Basti ng kadena. So we're here waiting for them. Ayan, kape-kape muna. While waiting, yes! pick up muna. Yes! In this part, pagkatapos nating makapagpahinga ng konti sa Sun Valley, may ahon na ulit. Pero, since second time ko nang nakapag Boso-Boso, nalaman ko at nahanda ko na yung isip ko na aahon ako rito. That's why I was able to do this technique na nagtatahi ng daan para hindi ako masyadong mahirapan. O, diba? Kayang-kaya. Okay. Buko break. Saan sila? Bahala sila. Ate, buko. At dalawa? Ikaw din? Dalawa po. Ano ma'am? Baso lang po ma'am. Opo. Salamat. Ay. Buko break. Cheers, Bonnie. Nakaya natin yung ahon for the second time. Wala. Hindi na ganun kahirap. Ako pumadyak ngayon. Yan, dyan. Puro na magkumpuni ng bike. Okay. Okay na? Wow. So, ship ako na ship kasi gusto kong may ilalambot pa siya. Pero wala na, guys. So, we're waiting for the others. AKA, nagpapahinga. Actually, napagod lang talaga kami. Kunwari, naghihintay sa iba. Pang ilang beses na When we're riding in a group, kailangan hintayan talaga. Diba? Kasi, hindi naman to race eh. Walang ganun. Ayaw naman magpahinga. Walang ganun. Nakikisama lang talaga tayo. Kaya tayo nagsa-stop. Yay! We've made it! Ah, thank you! Thank you sa taho, Miguel. Love it! We're finally here at the Boso-Boso sign. Ang daming tao. So, charge muna tayo ng GoPro habang naghihintay sa mga kasamahan natin. At may baon ako. Da-da-da! Isang pirasong pandesal. Lagi kayo dito? Nandun lang ako, walang bumaba rito. Wow! Sinubukan lang. Kasi ako solo lang kasi ako lagi. Nahirap pumunta magbuhan sa sapi. Oo nga po. Kapag mag-isa, parang walang nagpuput sa'yo. Wala kang inaabangan. Wala mga kasama ko, puro repair eh. Ah! Uy guys, bakit naman tayo nagdala ng geisha dito? Puti na mukha mo. Guys!
34 years old. 34 and 6 months. Wow! Diretso na natin. Kuya Basti, you made it. Ano nangyari sa kadena mo kanina? Ano, nabalik. Nabal. Galing tayo sa Sogo. Ayun, binabalik. Yun! Yes! Breakfast time. Ito na yung official breakfast time. Kanina kasi nag-binge ako ng pandesal. Taking our time, Yes. one pajak at a Yes. time, and then we should be relaxed. Don't Yes. be pressured. Let those people who will be passing you by, you just say hi and see each other here in Boso-Boso. Yes. We are here already through the grace of God. Thank Yes. God for the strength and thank God for the opportunity. And that's why we're here. We're celebrating with all the people who also took the road from Masina going here to Boso-Boso. Yes. This is not a race. Diba? Ang importante, makarating ka dun sa destination. No matter how slow or fast. But since most of us are still beginners, diba? We just have to take our time. But you'll surely get there. Diba? Diba, Ate Meg? Diba, Kuya Basti? Si Kuya Basti na, ano pa yan? Naputulan pa yan ng kadena. Ate Meg. Holy cam. Nanay, anong lasa niyan? Parang bangus. Lasang bangus ah. So, time check. Already 11:51. Kababa pa lang kami ng Boso-Boso pa uwi. So, sobrang init na. For sure. So, kailangan magbalot-balot ng ulo. Tago ang ears. Tago ang buong mukha. Hindi nyo na ako makilala. Tulog lang ako ah. Dapat kasi bubunutan na siya eh. Naging dentist. Preparing for descent. Departuring now. Check-in na kami. Init. Buti na lang may ice pa yung unamin ko. It really helps na insulated yung bote ko. Wow! Healthy human, baka naman. Antok na! Whee! Shout out naman, Basti Santiago! Grabe, gano'n nakatagal yung YouTube channel mo? Ha? Gano'n nakatagal? 1 year. Magko 1 year na. Wow! 1,000! Okay na ako doon. Hindi ko naman planong sumikat. Gusto ko lang ma-share yung progress natin as newbie bikers. Diba? And there you have it. I hope you enjoyed today's ride and sana makapunta rin kayo rito and enjoy this amazing view. Ride safe everyone. God bless!